So what's up mga boss, no? Gagambino pa din. So dahil di ako napalabang kapon, muntik-muntikan kami maging Cardo Dalisay. So pakita ko na yung area ng pinaglaruan dapat namin. Yan. Ang ilang mga bossing, oh. Yan na yung... Grabe yung laruan namin, oh. Grabe. Tignan nyo, maggagagamba lang kami. Tawid pa kami ng ilog. Tignan nyo, oh. Kasama ko, grabe, maligo na yung kasama ko. Maligo na. Natakot sa uli. Oh. Grabe, dayuhan namin, bossing, oh. Oh, grabe. Napakaganda, boss. Pwede na tayo maligo, oh. Yung Silo Tulapin nagpan. Dito yung Silo Tulapin, yung sumakay ng kabayo. Oh, dito yun. So, nakapila na yung gagamba natin, no. So, natigil kami. Ang dami talagang tao. Tingnan yung clip dyan. May tao, bossing, oh. So, hindi natin pwede pakita yan. Okay na siguro. Makikita nyo yung clip dito, mga boss. Napakadaming tao. So, ito. No, hindi na palaro. Wala din naman pares, eh. Ang hirap magpares, no. So medyo malaki tong dilaw, medyo malaki tong dilaw. Pero 8 Gs, pero alam nyo naman ako mag-boss. Pag na-condition na natin yan, papalag talaga yan. Game? So pagalawin pa ba natin? Hindi na siguro, huwag na natin pagalawin mga bossing, no? Game? Sige be. So ito kalakasan nito kahapon, pero tingin ko lalaro pa rin ang maganda ngayon. Kahapon nga lang yung talagang pang primera klase nila yung kahapon, no? Pero maganda pa rin to. Harap-harap. Kasi maliit to mga boss, Paparapin natin. Nandiyan na si Kulit. Narinig ko tumakbo na yung bata. Kaya bitaw natin ng maayos tong itim. Sige, hindi pa tumai yung dilaw, Kakatai pa lang. Game. Game. Putik ngayon pa lang tumatai pala. Yan na. Kakatai pa lang kasi, no. So GG si itim. Nako. Takbo bata. Wasak silang parehas mga bossing. Wasak parehas, no. Tignan yung bibig ng dilaw. Tignan nyo naman yung katawan ng itim. Wasak talaga mga boss. Kaya tignan natin kung lalaro pa tong dalawa. So tulog pa pala yung diwa, no. Hindi pa kasi nakakatae. Pero papatayin na tong itim dito. Patay tong itim dito mga boss. Finish na this. Patay tong itim dito mga bossing, no. Sira na yung pangil ng itim. Wala na to. Wala na. Nakainin na siya dito. Oop. Oh, isang labay pa, oh. Wala na. Wasak na kasi pangil ng itim, no. Ayan, oh. Wasak na. Grabe, no. So ito yung mga panlaro ko sana kahapon. Hindi na parisan. So yan mga bossing, panalo yung dilaw, no. So isahan pa natin. Isa pa mga boss, may next video pa tayo. Game natin kasi sayang yung gagamba. And yun nga, para dapat kahapon sana to. So yun lang, sana na-enjoy nyo, no.